Ito yung pinakita natin kahapon na schematic diagram ng heater, building room heater. So yan siya. Napakasimple lang yan. Paano ba yan yan? Joke lang. Meron tayong ilang contactor dyan? Lima. Kulang ng isa. 5. Dito meron tayong ilang contactor. Ito contactor yung D. H1, H2, H3, mga contactor yan. So meron tayong relay isa. Saka timer, dalawang timer. Si B, si blower. Si H1, heater 1, heater 2, heater 3, heater 4. Ano ba ito niyan? Yung M dito, M1, magnetic contactor. T1, T2, timer relay 1. Timer relay. TC, temperature controller. So dahil nga heater to, kailangan may temperature controller tayo. So, wala pa dito yung temperature controller, saka yung sa blower. Yan, may abang na tayo dyan. Paano nagpapangsyon yan? Explain mo. Daniel. Ha? Sip, explain mo nga, Sip. Ay mag-function. Paano nagpapangsyon yung control na to? Selector 1, selector number 1. Switch natin sa on. Gana kagad si blower, automatic. So kung nagko-control lang sa kanya, selector lang. Switch lang, switch. On and off lang siya. Tapos yun na yun, tapos na. Ano masasabi mo ba? Ako yun, Si H1 naman, kukontrolin siya ni M1. Yun. Saka si H2. Yung magpapa-energize sa kanya. Bukod dun sa selector switch, syempre. On mo muna yung selector switch. Pag nag-energize si M1, gagana yung H1, H2. Si H3, H3 naman, H3, H4, pagkaganayan naman siya ni H3 pagkagawa ni T1, H4 pagkagawa ni T2. So, pag ito, ano naman magpapa-energize sa kanya? Si M1 pa rin. M1, ayan o. M1. Sino naman magpapa-energize kay M1? Relay. Ha? Relay. Si R1. Wala pa yan dito, nandun sa kabilang panel. Si R1. Sino magpapa-energize kay R1? Ha? Yung temperature controller. So nakalagay yan dito. Yan, nakikita mo yan. Pre, tingnan mo. Tingnan mo. Awa-awa kayo ito. Dito yan nakalagay si temperature controller. Yan. Ayan yung panel natin, kabuuan. Yung outside, ano niya. Tapos, ano tayo? Pag mababa yung temperature mo, below 70, mga ganun yata ang, di ko alam yung cut in, cut off nila sa melting room. Pero pagkakalala ko dyan, maximum nila 80 degrees C. Ang minimum nila approximately 70 degrees C. So yung settings natin ng temperature controller natin 70 to 80, mga ganun. Pag yung temperature natin bumaba siya ng 70, mag-i-energize to si R1. R1 energize si M1, tapos energize si H1, H2.
Mag-i-energize din siyempre dahil nag-i-energize si M1, energize din si T1, T2. So after 10 seconds, si T1, set natin sa 10 seconds, gagana naman si H3. Ayan. Si T2 naman, set natin sa 20 seconds. After 20 seconds, gagana si H4. So yung purpose ng timer, para hindi magsabay-sabay yung apat na heater. Tanong Sep? Kailan mag-trigger itong dalawang timer, sir? Kailan magti-trigger? So, base dito sa ating bulang kristal, pag-energize ni... Arawan. Hindi, ganito Sep. Pababa si temperature, umabot ng 70 degrees C. Magkuklose nung galing sa temperature controller. Yan. Magbabato ng signal papunta kay R1. Pag energize si R1, pag nag-energize si R1, mag-energize si M1. Ayan na. Pag nag-energize si M1, magkuklose nung mga contact niya, normally open contact. Pag energize si H1, so gumagana na yung heater 1 sa heater 2 natin. Bukod dyan sa heater 1, heater 2, pagaganahin din niya yung timer kasabay. So habang gumagana si heater 1, heater 2, nag-uumpisa pa lang yung timer. Yung isa 10 seconds, after 10 seconds gagana si H3. Yung isa set natin sa 20 seconds. Gagana ngayon, after 20 seconds gagana si H4. So lahat na sila. Pag na-reach niya yung 80 degrees C, yung cut off natin, pag na-reach niya yun, back to normal. Ito i-open niya tong TC galing sa temperature controller. Back to normal sila, mag-open yung bukod dun sa blower. So yung blower natin, tuloy-tuloy lang yan. Walang nagko-control sa kanya. Yung blower. So dapat pala yan, may protection tayo. Hindi gagana yung mga heater kung hindi gumagana si blower. So dito sa kabila, pwede tayo maglagay dito. Pag hindi nagana si blower, hindi gagana si heater. Dito sisiris tayo ng isang dito. Isang contact ng B. Normally open ng B. Normally open ng B. Yan, lagay natin dyan. Dito sa side na to. Para pag ganun dito. So bago pumunta kay selector number 2, selector switch number 2, meron tayong galing na normally close, galing kay B. Yan, maglalagay tayo dyan. Sulat mo, Daniel. Additional natin yan para protection siya sa si heater, gagana lang siya pag gumana si blower. Normally close. Open. May close. Open. Normally open. Tama, normally open na. Sa B. So yan, lagyan na natin. Ano ba bang di ko nabanggit? Malinaw ba yan, Zep? Yung TC natin, meron tayong transformer. Maliit lang yun. Susuplayan din natin siya. Ang output niya 24 volts. So yung relay natin, hindi ko pa masyadong nakita yun. Kung 24 volts yun, dito rin tayo kukuha. Alam ko to 20 yata yung supply nun. Bali, ang kasi nito, susuplayan din natin to ng 220 yung contact nya. May auxiliary contact naman yung TC. Ang coil lang ng ang supply lang ng temperature controller, yun yung 24 volts. Sigurado ako doon kasi meron siyang transformer. May transformer siya, yung maliit. Yan. So ito yung side naman na to, ito lang naman yung main supply ng heater 1.
Heater 2, heater 3, o tapos blower. Ito yun siya. So pag pwede natin i-pull out yung panel doon, tanggalin natin yung isang contactor, lagay natin dito. Tapos yun na. Tapos malapit na ang uwi yan. Tanong Zep, may na hindi ka na unawaan dyan Zep? Ano sir, pag halimbawa hindi ko inon to, gagana pa rin ba to sir? Siyempre Zep, ang tanong mo Zep, pag hindi mo inon, Hindi ko inon to, hindi ko inon, gagana pa rin ba to sir? Or ito yung hindi ko inon, gagana pa rin to? hindi ko inon to, Oo, yung isa. yung isa or dalawa. Yung hindi mo inon, hindi gagana. Hindi ko. Pero yung ibang naka-on, kailangan mong i-on yung selector switch. Hindi siya yung series type sir na pag hindi gagana to, hindi gagana tong kailangan may mauna sa kanya. Hindi. Hindi ganyan. So kaya iniwewalay natin yung yung breaker para sa isang heater. Kasi yung heater natin, kung mapapansin nyo, wala siyang thermal overload. Diba? May nakita ka na bang heater na ginamitan ng magnetic contactor tapos merong thermal overload relay? May napansin ka na ba nun? Kalimitan, wala. Hindi rin din ako sigurado, pero karamihan ng napapansin ko, pag yung heater ang load natin, wala siyang overload relay. So, ang ginagamitan na ng overload relay, yung mga motor. Paramitan yan. Pero hindi rin ako, siguro mga 99.99%, 1% siguro. May gumagamit siguro ng Ang protection ng natin, heater, itong breaker. So, bali itong capacity ng breaker natin, rin sa capacity ng heater. Na magloko man, ito magti-trip. Hindi ko lang doon din sa doon sa mismong heater niya. Meron din siya meron din thermostat doon. Makita mo yan? Ang minimum niya 150 degrees C. Tapos ang maximum niya nasa 300 degrees Celsius na. Tanongin. Tanong na, baka magulo tayo bukas yan pag Bukas na lang tanong na sir. bukas na yung tanong. Naintindihan yung dalawa Pagpasok mo sir, tapos na yan. Ano na? Tapos na.